Hello mga kabarog, welcome to my channel. Alam nyo ba na ang inyong mga smartphone ay pwedeng gawing webcam sa inyong PC o laptop? Lalong-lalo doon sa mahilig mag-live sa social media, YouTube or Facebook. Di nyo na kailangan bumili ng mamahaling webcam. Smartphone pa lang, pwede na. Okay guys, tara. Tuturo ko sa inyo kung paano. Okay mga kabarog, dito sa phone nyo, kailangan nyo i-download at install ang Irion. I-R-I-U-N. Ito. Download yan. Naka-install na kasi sa akin kaya open na lang. Okay? Download and install. Pagkatapos nyo nang na-download, na-install dyan sa phone nyo, kailangan nyo lang i-download, i-install sa PC nyo. Okay, mga kabarog, dito sa PC nyo, kailangan nyo pumunta sa www.iriun.com. Ayan. Dahil Windows ako, click ko yung Windows. Click to run. Yes. Accept. Next. Okay. Ayan. Ngayon, na-install na natin sa laptop at na-install na natin sa phone. So, now, ang susunod nating gagawin, kunin nyo yung phone kung saan nyo in-install yung Irion. Saksak nyo sa USB. Tapos, into the laptop, to the PC. Okay? So, dito sa cellphone, kaya kailangan yung i-open yung yan. Okay na siya. Tapos, pagdating dito, so kailangan nyo ring i-open ang Irion. So, makita nyo dyan. Yan. Boom! Okay. See? So, pwede nyong ipalitan ng video format. Yan, mas maganda tong 1920 1080p. Yan, malinaw siya. Okay? So, di nyo na kailangang bumili ng mamahaling webcam. Okay guys, okay, try nyo. Maganda siyang gamitin para sa live. Okay mga kabarog, sana nagustuhan nyo.
And thank you for watching. And please don't forget to subscribe and click the bell button for more tutorial videos. Thank you. Bye-bye.